isang subscribe naman dyan, mga idol. Ikaw lang ang aking mahal. Ang pag-ibig mo'y aking kailangan. Pag-ibig na walang hangganan. Ang aking tunay na nararamdaman. I love you, mahal. Tanong mo sa akin, sino aking mahal? Tanong mo sa akin, sagot mo'y A few moments later. COD po, ma'am. Pero pangalan niyo po yun, ma'am? Pero saan po yung bahay niyo? Doon. Pero may nakapagsabi po naman. Ma? Suga? Well, ma'am, worth 10,000 po. No, dayan in order lang ba? Package delivery po, ma'am. Wala akong order na po. Pero ma'am, barangay Panaga po. Tapos pangalan niyo po. Ano, ayaw mo guide ko? Huwag niya. Ha? Package delivery na eh. Package delivery po. Package deliver. COD ma'am, 10,000 po. Pero may in-order po kayo ma'am. Pero gusto niyo pong tignan. Para tignan niyo na. Para tignan niyo na. Tignan niyo na. Pero wala ko talaga in-order. Wala pa yun na. Hindi naman po ako nag-shopping. Hindi ko kasi sa amin po yung Package! Package! Hindi ko na kinante package sa Jai. Makasa na nga lang ako sa free. worth 10,000 mo. Pero pwede namang ibalik na kanila niyo po kung hindi niyo po talaga order. Picture na lang po namin mo. Delivery lang man na. Hindi po talaga niya. Grabe ate, ako. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko. Baka nag-order ka naman mo. Hindi. Totoo nga. Taga, ano kayo? From Manila pa. Baka makitaon. Ma'am, kita na lang nga. Surprise! Guys, happy birthday, ma'am. May inaasahan ka ba man kung sino pong nagbigay o nagpasurprise sa sa'yo? Baka ang boyfriend mo, ma'am. Hindi. Picture po muna kayo. I'm stuck on repeat. I see the same skies every night. Oh, I need a sign. I need a reason why I'm alive. 'Cause I can figure out why everything around me just feels so far away. I'm going round in circles, looking through my head now. Oh, I need someone right now.
Tika nito ko pa. Wala bang manliligaw, ma'am? May boyfriend ako. Ay, may boyfriend ka. Mag-asawa ka na ba? So, ayun ma'am, bago po natin ipagpatuloy ma'am kung sino po talaga yung nagbigay, yung part 2 po ng program is iayos na lang po natin. Eternity later. So, ayun po, ipagpapatuloy po natin yung part 2 ng ating programa. So, ma'am, inaasahan mo ba? Okay lang po talaga yung birthday mo, ma'am? Kahapon po ba? Kahapon po. So, may inaasahan ka po ba, ma'am, na may darating pong pa-sorpresa po galing po sa iyong minamahal na ina? Wala po. Hindi nila ako pinapansin kahapon, pati yan. Ah, hindi ka po nila pinapansin kahapon. So, ayun ma'am. Syempre ma'am, hindi naman po makukompleto yung isang birthday celebration natin kung hindi po natin maririnig or makakahingi po sa kanila ma'am ng mga birthday music. Ate, may gusto ka po bang sabihin kay ate? Birthday ate. Kabagis na. Kasawa ka na. Nandito ka ma'am. Kabagis na. Happy birthday ate, kasawa ka na. 26 ka. Kaya love you. Ayun po. Ikaw po ate, may gusto ka pong sabihin? Happy birthday Ading. Sana pumayat ka na, Char. Siyempre, inang. Siyempre, hindi ka papahuli. May anya tikat mo nga ibagakan ni Manang birthday message kanya na. Thank you. Parang birthday na birthday. Ganito na ililabang ito ko. Ayun po, ate, maasahan ka. Yan po, syempre, yung taong nagbigay po or si mama mo po ay may inihandang mensahe para po sa iyo. Ang gamit ko. Irish anak, alam ko na may tampo ka sa akin kasi nga di pa rin ako nakauwi ngayon. Di dyan anak ko. Alam mo naman na ngayon lang ang pagkatapos ni ading mo anak ko. Ilan buwan na lang at makauwi na rin ako andyan anak ko. At salamat at narating mo din ang edad mo na 26 anak ko. Ang masasabi ko lang sa'yo at mag-ingat din dyan anak ko. At sana tanggalin nyo na ni ading mo ang palaging nag-aaway. Kasi dalawa lang kayo. Kayo lang ang magmamahalan na dalawa. Alam mo naman kung gaano ko kayo kamahal ni ading mo, Irish. Kung napapagalitan man kita, syempre bilang ina nyo na pinapalalahanan lang kita anak ko. Mag-asawa ka na rin para may ako na rin ako. Basta ingat ka palagi dyan at mag-ipon ka na rin, okay? Mama love you and your ading Dian, papa mo. Love, mama. So, ayun, ma'am. May gusto ka bang sabihin po para po kay mama mo? Na nag-effort, ma'am, na kahit po nasa ibang bansa siya, gumawa pa rin po siya ng paraan. Ano, naiyak ka? Alam po namin na mahirap na mawalay po sa magulang. Nagagawin po nila ang lahat para lang po mapasaya po yung kanilang mga anak. Ano pong gusto mo na Rin. Magkakasusan sila. Ako to. Mag-message ka, hindi nagbayag ka. Thank you, ma. Amo nga na. Amo, hindi pa ako. Hindi ka mo. Thank you, anak. Basta di ka na ibagat kami niya. Angela. So, ayun, syempre, hindi po makukumpleto ang ating pag-celebrate kung hindi po tayo kakanta ng Happy Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Saba po, yung mas pabilis. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mom, make a wish and blow the candle. So, ate, happy 26th birthday. In behalf of Surprise Mo Deliver Ko by Ma'am Maylin Palabay, in-extend po namin yung greetings po namin para sa iyo. Ang wish po namin, more blessings and good health po lagi. So, guys, don't forget to like, share, and subscribe
Surprise mo deliver ko.